Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng pangswak sa negosyo, ang cheesy beef empanada. So tara, simulan na natin. So una, ang gagawin natin, magpe-prepare tayo ng dough. So 2 cups of flour ang ginamit ko dito. One large egg. 1.5 teaspoon of salt, 1/4 cup of butter or margarine, so haluin nyo lang siya, and then mag-add kayo ng 3/4 cup of water. So, i-mix nyo lang siya hanggang sa mag-form siya ng dough. Guys, napakadali lang nito gawin and pwedeng-pwede nyo siya inegosyo. Siyempre, gumawa kayo ng costing para malaman nyo kung magkano nyo siya ibebenta. So, ayan na siya guys. Malapit na siyang mag-form ng dough. So, pag okay na siya, pwede na siyang i-rest for 1 hour. And by the way guys, kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe at i-like and i-share niyo na rin po para updated po kayo sa lahat ng aming recipes. So, ayan na siya guys. So, next naman natin ang filling. So, una magigisa tayo. Gisa tayo ng 1 onion or sibuyas. Then, isunod natin ang bawang. So, mga 3 piraso lang ng bawang yung ginamit ko dito. And then, isunod natin ang red bell pepper. Sa red bell pepper naman, gumamit lang ako ng kalahati ng isang buo ng red bell pepper. Pero, kung gusto nyo po ng isang buo o mas maraming bell pepper, pwede nyo rin po gawin. Add kayo ng 1 teaspoon of black pepper or white pepper. Sangkutsahin mabuti. And then isunod natin ang giniling na baka. So, hahaluin lang natin to hanggang sa maluto yung ating giniling. And then, mag-add tayo ng 1 teaspoon of oregano. One teaspoon of cumin powder. Half teaspoon of paprika. 1 teaspoon of salt, and 1 teaspoon of white pepper or black pepper. So, ito guys, yung ginawa ko dito is kakaiba. Siyempre, yung iba kasi naglalagay ng raisins, naglalagay ng potatoes. Ito, napakasimple, pero malasang-malasa siya. Especially na maglalagay tayo ng cheese.
So, ito, hahaluin lang natin siya hanggang sa maluto. Then, pagkaluto nito, isi-set aside natin. And then, isusunod natin ang paggawa na ng empanada. So, malapit na siyang maluto, guys. So, ito na yung chinil natin for 1 hour. So, magpe-prepare tayo ng circle or magpo-form tayo ng pang-empanada natin. So, gumamit lang kayo ng anything na pambilog nyo para pantay-pantay lahat ang sukat. I-try niyo po itong recipe na to and mag-comment lang din po kayo kung ano pong naging output sa inyo. So, i-set aside lang natin yun and then, gawin pa natin ng empanada or mag-form pa tayo ng circle. So, ito palakihin nyo lang ng konti para pag naglagay kayo ng filling, sakto siya at hindi siya matatapon. Medyo palaparin nyo lang siya ng konti. So, ganyan lang siya, guys. And then, pwede na tayo maglagay ng filling. So, ito na yung pinakahihintay natin, ang ating cheese. So, sobrang sarap niya, guys. Talagang kapag niluto nyo siya is magme-melt talaga yung cheese sa loob. So, ayan na siya, guys. Make sure lang po na maayos ang pagkakatupi ninyo. So, same procedure lang. Ipitin nyo siyang mabuti and then lagyan nyo siya ng konting design. So, gamitan nyo siya ng tinidor para magkaroon ng konting design. So, napakasimple lang, guys. Kayang-kaya nyo po siyang gawin at home. Kung wala po kayong pang-bake, pwede nyo po siyang i-deep fry. So, ito na siya, guys. Lagyan nyo lang siya ng egg wash para maganda ang pagkakabake. So, i-preheat nyo na po yung oven for 400 degrees Fahrenheit or 200 degrees Celsius and then iluto natin siya for 20 minutes. Pero kung i-deep fry nyo po siya, 10 minutes lang po and syempre lubog sa mantika. So, ito na po ang ating cheesy beef empanada. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa aming video and kung may mga request po kayo, just comment down below and itatry po namin siyang iluto sa next video natin. So, see you po next time! Bye!